Magandang araw mga kaibigan. Oras na para malaman ang mga impormasyong pampubliko na hindi nyo dapat palampasin. Mga katanungan sa paglilingkod bayan, bibigyang linaw at sasagutin. Ito ang programang tututok sa mga talakayan patungkol sa usaping pangserbisyo. Hatid namin yan dito po sa Public Demand. Kami ang inyong mga kasama. Ako po si Attorney Butch Hamon. At ako naman po si Aizelyn David Manzon. Ngayong araw dito sa Public Demand. Nasa kamay ng bawat isa ang kinabukasan ng bansa sa pamamagitan ng tamang pagdedesisyon kung sino ang karapat-dapat na iboto ngayong eleksyon. Lahat ng tao ay may karapatang makapagdesisyon kung sino ang karapat-dapat na mamuno sa bansa. Kaya naman ngayong araw sa Public Demand, tatalakay ng tamang proseso ng pagboto ngayong eleksyon. Para samahan tayo dito sa ating talakayan, kasama po natin ngayon, walang iba kundi si Attorney Leylan Generoso R. Manuel, ang City Elections Officer ng COMELEC San Fernando, Pampanga. Magandang araw po sa inyo, Attorney, at bati po tayo sa ating mga manonood. Good morning, Attorney Butch. Good morning. Ma'am Aiz, binabati ko Attorney po yung Leylan. ating manonood at tagapakinig natin dito sa programang ito. Kayo ngayon ang nasa eye of the storm, ika nga eh. Kayo po ang talagang tinitignan sa inyo pong magiging pagganap nitong eleksyon. Napaka-importante Oo, actually, talaga. Attorney, ng inyo pong papel na gagampanan sa eleksyon na ito. So partner, para sa ating pagsisimula, itong eleksyon po natin ngayon ay automated election. So Yan. Attorney, paki-explain po sa ating mga manonood. Okay. Ito pong automated election. Itong dating na election, same as to previous election natin, ng 2016, automated election to, meaning gagamit tayo ng isang machine, okay, para bilangin, pagsamasamahin yung mga boto ng itong ating mga botante at maglalabas siya ng parang yung election return ang tawag. Pero sa layman's term, parang resibong mahaba lang siya na nandun ang mga total na nabilang na mga boto para sa Okay. kandidato. Automated din siya dahil yung pagdadala niya, unlike sa manual, nasa ballot box na color yellow, bibit-bitin. Ay, oo. Ngayon, ibabato siya through paggamit ng ating internet. Okay, itatransmit siya electronically. Katulad dito sa atin sa San Fernando, from precinct level, ibabato dito sa ating sa City Board of Canvassers. So, doon natin pagsasama-samahin ang mga boto ng mga kandidato sa mga presinto at yung mga pwede nating iproklama, katulad ng mayor, vice mayor, mga konsyal, ipoproclaim natin based Okay. sa boto na naipon natin galing sa iba-ibang presinto. Kaya ilang oras lang after the votation, Pwede meron nang mapoproklama. Malalaman na kung po ang city level, after city level, kami naman na magbabato, di ba, sa probinsya, o magbabato rin naman sila, probinsya, then pasapasahan na lang kami. Hanggang makarating tayo sa senador. Oo. Attorney, dati manual election tayo prior na na-introduce itong automated election. Bakit nagkaroon tayo ng shift ngayon to automated election? Ito ba'y nakasaad sa batas po natin? Okay. Kasi based sa ating constitution, itong COMELEC, as an independent commission, authorized siya na siyempre magkaroon ng development, improvement, upgrading pertaining sa votation processes. So kasama ito, batay sa pag-aaral, itong pagiging automated natin. So sumasabay tayo dito sa modernization na nangyayari sa ating paligid. Kasama na ito sa ating pagboto at ito ang nakita na mas mabilis, mas malinis, mas magandang paraan upang malaman natin kung sinong gusto nating ihalal. Wala bang ano yan? Pandaraya? Kasi sabi nila, software lang daw ang ginagamit yan eh. Hindi ba Hindi pwedeng ganun i-manipulate yun, yung software na yan? Baka automated na rin daw ang dayaan, Attorney. Oo, medyo may mga ganun nga na nakakarating. Pero kung makikita natin, sa final testing and sealing sa May 8, makikita natin na zero yan eh. Walang laman ito. Kumbaga, pagkatapos ng final testing and sealing, i-re-zero yan. Meaning, yung kanyang memory, yung sa SD card niya, dalawang SD card nito eh, isi-zero yan. So, walang laman kahit ano. At the day of election, magkakaroon ng initialization yan eh. Diagnostic eh. Makikita na pag-print ng status report dito sa BCM, zero ang lahat ng mga boto. Okay. Empty. Walang sumubok.
Okay. Ngayon, maliban doon sa initialization report niya, meron tayong tinatawag na audit log. Yung audit log, andun lahat ng ginagawa mo sa machine. Kung anong pinipindot mo, anong ginagawa mo, kasama yung time, minutes, and second. Wow. So kapag ginawa mo, initialize mo yun, sobrang haba nun dahil lahat ng ginawa mo sa machine na yan, mula ilapag yan sa presinto, nandoon. Wow, ang galing. So wala siyang human intervention, kaya mukhang imposible itong madaya. Sir, may mga bagong machines ba tayo ngayon na in-introduce? Kasi before we call PICOS. them PICOS, di ba? Ngayon VCM or vote Yes. counting machine. Bakit nagkaroon tayo ng pagbabago? Or is just the same machine ba na upgraded? Almost the same, although upgraded siya. Upgraded siya. Kasi itong machine natin, ginawa natin na mas friendly. Ganun lang. I-feed mo yung balot, tatanggapin ng VCM machine, bibilangin niya, sabihin, casted yung balot, nilalabas yung VVPAT. Ngayon, may mga ang more on safety, security ang naidagdag sa VCM. Okay. What Kasi- are those safety and Apo. security measures? More on particular siya pagdating sa balota. Kasi yung official ballot natin, maraming security features na yan. Mismong hindi mo nakikita, pero meron pala siyang security features. Yun lang ang kayang basahin ng ating VCM. Ito rin ba yung machine na ginamit noong 2016, Panyero? Hindi naman po. So bago na to. Kinonfigure na po yan, mas upgraded na po yan. Okay. Okay, so mas mabilis So, na yung iba. process and mas makakatiyak tayo na maayos talaga yung execution for Apo. this election with the additional safety features na inad po dito. Okay. So, ayos. I think, partner, napakaganda Oo, na itong pagkakataon oo. na at sa ating pong pagbabalik, itatry po natin mismo itong gagamiting machine, Yan. yung voting counting machine for this election para matiyak natin na talagang swak na swak po talaga at yung ating Oo. boto ay talagang makakount po talaga for this election. Manatili pong nakatutok at magbabalik ang Public Demand. Tayo po ay nagbabalik dito sa Public Demand. At kapiling pa rin po natin si Atty. Leyland Manuel ng COMELEC City of San Fernando, Pampanga at partner sa oras na ito. We are so privileged to Yes, have of this course. actual demo nitong ating gagamiting machine, yung VCM Oo. natin for the election. So, Attorney, Okay. simulan na po natin. Okay, pero bago simulan, baka kasi makita yung ballot box na gagamitin is year 2016. Sa May 7 pa po yung delivery nung 2019 ng ballot box. Although, same features, same size, same fittings. Kaya nahiram natin to. Pero yung VCM na gagamitin natin ay ito yung gagamitin for 2019 election, itong May 13. Upgraded Yan po ang na yan, ipitest ano? natin Hawak ngayon. po yung VCM. Okay. Okay. So, yung actual scenario po, kung wari, ito po yung pinaka-polling center na or yung polling precinct, ano? So, sino-sino po yung dapat yung present during that time? So, Okay. halimbawa Yan, kami yung okay. botante ni attorney, Oo. sino pa yung makikita namin sa ating pong polling precinct? Okay, normally, ang makikita natin would be the chairman. Okay, so Teacher sino po yun. ang chairman natin? Si Posing Chairman. chairman. Okay. And then, meron tayong poll clerk. Katabi lagi yan ni chairman. chairman. Oo. Parang Yung assistant third po ni member. chairman. Parang ganun. Ngayon, meron din tayong third member. Apo. Okay, third Si member. third member ay laging nasa tabi ng VCM. Yan. Okay. Okay, so example, ako po ay ang botante. Ano, makukuha Okay, pa ba ako? sige. So, Sige, partner. pagpasok ko po sa polling precinct, yan, i-verify muna ako ni third member, ay ni poll clerk, ano? So, kung ako nga po yung nandun dun sa listahan ninyo, at kung kamukha ko nga yung picture dun sa ating pong listahan. So, example, na-verify nyo na po ako, approve. Ako po ay pipirma ngayon dun sa ating pong listahan. Okay. At si chairman ang magbibigay sa akin ng aking balota. Okay. Okay. Hindi, meron tayong ball pen. Ayan, nagagamitin yan. Okay. So, Yan, si chairman. dapat po, like yung nabanggit po kanina ni attorney, dapat nakapirma po si chairman. chairman, Okay. ayan. Oo. So, kung nakita ko na, at ito po ibibigay sa akin, di ba? Nakaganito ito. Hindi po. Ay, hindi. Pwede na akong nakatayo nandyan na yan. Okay. Oo. So, pwede na akong bumoto. So, Okay. bilang isang botante, nabanggit ni attorney kanina na dapat po aking itong i-check kung wala pong mga markings dito sa akin pong balota at kung hindi po ito punet at kung yan po, Oo, pwede na. oo. So,
magka-cast po ako ng... Okay, bawal yan. So, actually to for the purpose of demo, pero technically sa actual polling precinct, ito po, nakalayo po ito din sa ating pong VCM. So, Okay. Boboto na, partner. boboto na po ako gamit ang aking marker. So, wag po akong... Okay po, wag po akong magdadala ng any marker. Baka magdala po kayo ng mga marker ninyo. So, Bawal ito po... sabihin yung boto mo, partner. Okay, partner, wag mong titignan ito, ha? Okay, so, magboboto po ako. Tapos after na-feed Yan. ni ma'am, i-explain ko ulit. Pwede ng sigurong... mabilis. Yan. Dapat po, ang banggit ni attorney dito, dapat fully shaded yung ating pong bilog, Bawal din po akong maglagay ng any markings while doing the voting. Okay, so, kung wari, hindi na ako nagboto ng iba. Okay. Pwede na po po. ba yun, Yes, attorney? ma'am. So, Voted ka. oo, wala akong mapusuan dun sa mga kandidato. So, ang gagawin ko po, Iipit. pwede ko pong, ilalagay ko na sa secrecy. Bawal din pong tignan ng aking katabi. Oo, At oo. kung napansin nyo, wala po akong dalang mga sample ballot coming from candidates kasi bawal na bawal iyon. Saka wala kang dalang cellphone, Okay, partner, wala ha? po akong dalang cellphone. Bawal pong mag-selfie, Bawal po Oo. nating kunan nitong aking balota. Pwede ko po itong i-review bago ko ilagay doon. Pwede po natin tignan ulit. So kapag natignan ko na, so okay na ako. Yan. So pupunta po ilalagay ako mo na. ngayon kay vote counting machines. Yan. Ibibigay ko po, kahit hindi na po ako magpa-assist, kung kaya ko naman. At yon, make sure na hindi rin po tinignan ni third member Oo. yung aking balota. Baka gusto niya silipin. So, ganito po ba? Tama Yes, po ba? ma'am. Then I will feed it sa... Kasama yung secrecy, hindi Pwede na. bang... Yan. Wow, ang bilis. Okay. So, May lalabas dapat na dyan. pwede ba nating Resibo. Okay, so may nakasulat po dito sa screen na your vote is being cast. Oo. Saglit po. Ayan, anuhin natin, pakita natin. Yun. Yung actual. So, your vote is being cast. So, nakikita po natin, hindi tinignan ni third member itong aking mga balot. Ginanon po niya, tinupi niya. At yan, kayo rin po ang magka-cut. Hindi ko pwede i-cut yun, Baka paglabas ng kinat. Okay, so pwede kong silipin. Kung yun nga ang Yan. binoto mo, partner. Sakto. Okay, so... Sakto. Nag-ano lang kasi ako, nag-vote ako ng isang party list kanina, 3 senatorial balls, then in-indicate nga kasi 3 lang, supposedly 12 po yung iboboto natin sa senators, kaso ang aking binoto ay 3 lamang at lumabas doon, siguro pwede nating pakita, yan. Kaya counted Kasi ano siya. naman po ito okay hindi na. naman mga totoong pangalan ng mga senators, so undervote yung ilalagay niya doon sa remaining 9, kasi hindi po ako bumoto. At yan, members of House of Representative, yan, tig-isa lang po yung binoto ko. At dun sa the rest, di ba po sabi natin kanina, hindi na ako bumoto, na pwede naman na undervote. So, okay itong aking Yan, ilalagay mo approve. yan sa Yan. So, receptacle daw, Pag sabi ni na-check ko na Panyero. po ito, saan ko na ilalagay, sir? Sa receptacle. Receptacle. Kaso wala Wala tayong receptacle doon. Parang Okay. box lang siya. Yan. Okay, so after I voted, So, ibabalik ko po. Indelible ink na. Kay chairman po ako Ma'am, kay pupunta. third member. Ay, kay third member. Okay, kay third member. Okay. Then, pwede na akong umalis. Okay. Ayun, So, ganun po kabilis yung process, Provided partner, walang problema. Yun, oo. So, partner, sa puntong ito, may mga kasama din tayong mga voters na magagawa din. May mga inihanda rin sila dun sa kanilang balota. Pero ito, iba't ibang mga scenario, partner. Yes, Yung oo. ating first, okay, so yung ating first voter, ang ginawa niya, okay, sige, dito tayo sa... Sige, okay. So, siya ay bumoto ng tama, partner. Okay. So, maayos yung kanyang pagboto. Pwede siguro nating pakita yung kanyang balota sa ating mga manonood. Okay. Ay, hindi mo pa. Okay, sige. You can cast your vote now. So, itong gagawin natin para matest itong machine, partner. Kung Para iluluwa yan o tatanggapin. Okay, so, gagawin Maganda ni... rin pala Yan. Yan. So, kaysa mo to. Yan. So, meron ding mga codes yung ating... Yan, Yung try mo first i-case voter natin. Yan. Okay. Ito yung may markings. Okay. Ito-try Ayun, natin with oo. markings. Okay. Kung tatanggapin siya o hindi. So, Subukan natin yung ipasok yan. pasok muna natin yan. Kung tatanggapin ba yan ng machine o hindi. Tapos, i-verify natin. Ato, yan. Nandito yung ating third member. Tignan natin. Ang ginawa niya, ma'am, inikisa niya to.
Okay, Kung papakita barcode na natin to. kay ano yan. So, yung naka-X yung barcode. So, check natin kung ano Kung mangyayari. tatanggapin siya o Okay, hindi. pero nakapag-cast po siya ng votes on the other categories. Ano sabi? Your ballot is being processed. Yan, tignan natin kung your vote is being cast. Yan, please wait. Yan. So, nabilang pa rin. Nabilang pa rin. Okay. Pero for, okay. syempre, wag naman tayo mag-chamba lang. Baka naman pinag-expo natin yung ating balota on the actual election. So, baka naman po hindi yan ma-reject. ma-count, ma-reject. So, Oo. pinakamaganda pa rin. Although dito sa testing natin, partner, Oo, binilang. binilang Pero pa syempre, rin. baka dun sa actual, Ay, hindi hindi na na. yan pwede. Oo. Sayang naman Kuha yung natin ating yung balota, boto. pa-check natin. Okay, so Oo. let's check po ngayon. 4 po yung binoto niya. Ito, makikita natin dire-diretso. Undervoting siya. Okay, undervote siya. Kung makikita nyo po, yun, ima-match ko dito. 4 din yung lumitaw. And the rest, undervote na po. Ibig sabihin, hindi siya nakapag-cast ng votes Oo. for the total of 12 senators. Okay? Pero binasa pa din. Pero binasa, partner. partner, lumabas yung result natin. Okay, so Okay. next naman, verify natin with the member of the House of Representatives. So isa yung binoto niya, si Janelle Romina. Ito pong mga palang pangalan na ito ay... Fictitious yan. Oo po, hindi po ito mga totoong mga pangalan. Kung na-tsempo po nakapangalan nyo, hindi po kayo ito. Okay, so tama, partner. Lumabas nga yung kung sino yung binoto niya dun sa House of Representatives, yun din. For provincial governor, sakto, swak, yun din po ang lumabas kung sino ang binoto niya. Para naman sa miyembro ng Sangguniang Panlalawigan, Casino ang okay, tama. At nag-undervote kasi dapat 3 po ito pero isa lang yung kanyang pinili kaya isa lang din. Okay, then lastly dito tayo sa mayor muna, tama. Lian ang lumabas. And dun sa vice mayor, yan, Cleto Kelly. Okay, tama. Okay. Okay. And last na lang, member ng Sangguniang Panlalawigan, yan. So, panglungsod, I mean. So, 1, 2, 3, 4, 4 din yung lumabas at i-verify natin yung pangalan. So, Tama. upon verification, yan, tama po yung lumabas. So, Okay. lahat ay na-accounted for, binilang ng machines natin based po dun sa ating actual testing. So, ikaw, anong masasabi mo? Masaya ka ba? May confidence ka ba ngayon na sa darating na na election machine. that what you voted will be counted? Yes po. Mas magiging confident na po. Dahil po Okay. Okay, so ito partner. Ito. Ano ba yung ginawa niya? Ginanto niya, kaya lang baka pumasok sa threshold. Okay. So, tingnan natin kung ano makakount. Okay, pakita po Okay, natin sa sige. ating mga viewers. So, I-cross niya. paalala po lagi ng COMELEC that we need to fill in yung ating pong circle. yung kung bilog. bilog. Pero At bibilang pa walang rin siya. iba, kundi dapat shaded lang siya. Pero itong ating pong for demo purposes, in-X-an po Yung ni, iba dyan, ni voter. makakount pa rin. Okay. Kasi may threshold pa rin. That's right. So, since may mga threshold, sabi nga ni attorney, baka ma-count pa rin. And let's test po. No? Okay. So, dito, ikaw yung mag-cast ng... Sige, pasok mo na doon sa machine. Pasok mo sa machine. Sige, wag na. Total demo ano lang. Pero take note po, yan, dapat gamitan natin ng ballot secrecy folder. Sige. Yan. Attorney, may mga times ba na hindi pumapasok talaga itong ating pong balota? Pwede. Pag Okay. na-reject siya, Iluluwa, di ba? Iluluwa. Iluluwa. So, anong gagawin nun? Pwedeng iba't ibang... yes, 4 different, at another 3 different orientation. Okay. So, Pwedeng babalik ka ibaliktad rin, niya. Okay. flip. So, yun. Ayan, Bilis, ha? binasa niya. May binasa. Tingnan natin Binasa. kung ano yung mga binasa. Okay, sige. Tingnan mo yung mga binasa. Yan. So, ito ikakat ni... Gunting. Gunting po, iguguntingin. Yan. Hindi po tayo ang magugunting Check natin. ng ano or mag-aalis yung pong Balota. ating third member. So, okay, so pakita po natin Mukhang sa ating tuldok mga na siya. viewers. Based dun sa ating pong verification, itong mga vinote niya na senator, kahit X ay kinount pa rin po Oo, yan. kasi pumasok doon sa threshold. Opo, kasi nung, sabi nga ni attorney. marking. That's right. Sa next po, dito sa ito lahat kinount niya yan kahit check or ano yung pero come Cross. dun sa ating pong membro ng Sangguniang Panlalawigan dahil that lang yung ginamit ng voter natin, hindi po ito na-read. Okay. Okay. And dito naman, ito hindi kinount ito kasi malabo na siya. Sobrang labo na. Okay, Oo. pero paalala pa rin attorney sa ating mga voters, ano, Attorney Leila, na dapat po
hindi po dapat sila mag-eksperimento, ano? Kasi baka dun sa actual day na yon, 'di ba? Baka hindi na po ito i-count. So dapat mag-comply na lang po tayo dun sa indicated na instruction ng ating pong COMELEC na dapat fully shaded, yan. As much as possible yan within dun sa circles. Huwag gumamit ng iba't ibang mga markings, yun lamang pong indicated Ibibigay, ng oo. COMELEC. So yun. Okay, so yung next voter natin, meron pa ba tayong mga... Okay. Hanggang dulo yan, ma'am. Okay, parang tumami yung mga boboto natin, ha? Excited na matest yung naman to? machine. Ano naman ang... Overvote. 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 Lahat overvote. Ma'am, lahat Sige, yan. overvote. Try natin yung Pasok overvoting. mo kung Sige. babasahin yan. Okay. Dapat wala. Kasi lahat overvote. Oo. Okay. In-overvote mo lahat. So, like yung senators, instead na 12, 16. Ayan, Okay. okay. Masipag itong mag-shade, Oo. ano? So, tingnan natin kung babasahin ng machine. Okay, your vote is being printed. So, tignan natin. Para nakakahaba pala ito, no, partner? Binasa ba, partner? Yan, overvote lahat yung indicated. So, okay, Okay. so meron pa ba tayong last? Meron pa? Last, lukot. Okay. Lukot. So, Yung lukot naman. Ay, ito. Ayan, Parang lukot. feeling ko, na-excite masyado, ano, at, Sige, subukan o kaya feeling niya, attorney, tawag dito, attorney, feeling niya pwede pang gumamit. Pwede ba sa exam ganyan? Papalitan mo Lukot. yung ano mo, papel mo kapag Nakaaway nagkamali siya. ka. Sige, sige, i-feed natin. Baka masira yung machine, ha? Oo nga. Yan, Rowie. Ayun. Ayun, binabalik ko. So, Ayun, try i-reject natin. time Kasi ulit. pwedeng 4 times, no, attorney? Dito naman sa isang part. Sa isang, Yan. yan, Pag po kasi perspective. hindi pero feeling ko pag ganito, no, parang i-ano na nung third member, bawal na yung ginawa. Okay, Ayaw so ayaw pa rin. pumasok. Pwede pang isang ganito. Ayan. Kasi for different, pwede siya. Lulo. Ayun, pumasok. kinuha. Okay. Tingnan natin, abangan. Tignan natin kung nabasa. Sobrang, The ballot inserted was misread. Please select one of the hindi na niya actions on... binasa. Ano yung mga actions? Wala na. I-action. So, hindi na Okay. pwedeng ipili Invalid. talaga. Hindi na may balik. Paper jam detected. O yun, naging cause ka pa ng delay ng election. Nasira tuloy yung machine natin. Gamitin pa naman to sa isang Joke. Okay. So, pag ganun po, nakaka-cause siya ng paper jam dahil sobrang lukot. Ala, wala na. Ayaw nang gumana na machine namin. Yun, dahil doon, magbabayad po tayo ngayon para sa machine. Anyway, so, yun lang po, that will certify, no, partner, Oo. na kapag nilukot po natin, kasi paalala ng COMELEC, wag gawa ng anuman itong ating pong balota, pangalagaan po natin, para yung ating pong boto, talagang ma-count siya dito. Like what Opo. happened, kung Wala na yan, lukot-lukot bubuksan na yan. po yung ating pong balota, makakasira pa kayo ng machine, hindi pa po ito makakount. on Isang the balota, isang botante. Tandaan niyo po yun. Yes, Opo. okay. So, yun po. I think na-test natin, partner, Okay, no? Na oo. nakita natin na itong machine na gagamitin, itong specific na machine na ito, ay okay, at talagang Okay. ready na for election time. Yes. And Ayos. magkakaroon din po ng final testing pa sa iba Yes pang po. mga machines on May 8, May 8. para Okay. i-verify. Oo. At attorney, kung may mga gusto mag-participate, pwede po silang pumunta doon sa kanilang mga clustered precinct. Yes, ma'am. Okay. Alright. So, magbabalik po ang ating public demand at sa marami pa po tayong mga tatalakay sa ating pagbabalik. Tayo po ay nagbabalik muli dito pa rin sa Public Demand. Yes, partner, at tayo dadako na sa tanong ng publiko. Kaya para sa ating unang katanungan, nandito po siya. Nagparehistro po ako noon at nakaboto po ako ng isang beses pero wala na po sa listahan ng pangalan ko ngayon. Ano po ang maaari kong gawin para makaboto po ako ngayong eleksyon? Salamat po. Attorney, ito yung mga naghahanap ng oo. pangalan. So, wala siya sa listahan. Paano niya nalaman? O siguro, chinek niya sa opisina. Nagpo-post kasi tayo eh. Opo. So, dapat, nung nalaman niya na wala siya sa listahan, i-inquire niya bakit siya nawala. Okay. Bakit siya nawala. Okay? Pwedeng, nung nag-upgrade tayo ng system, wala pala sa biometrics. Pwede. Pwede rin naman, baka nag-transfer siya. Hindi na natin alam. So, yung history ng pagboto niya, yung pagiging botante niya, nandun sa opisina. Or baka naman wala lang sa listahan, pero nasa EDCVL siya.
Ngayon, so it's better na i-check niya yung status niya. So sabihin natin, wala talaga. Hindi siya makakaboto. Ayun. Pero para Oo. makaboto siya sa susunod, tulad next year, based sa resolution, di ba, 2020 ang barangay election, Yes, oo. magpaparehistro siya or papa-activate siya. Kung talagang rehistrado pa rin siya, papa-activate niya yung kanyang registration. Pero Panyero, usually, di ba, kapag hindi ka nakaboto ng 2 beses, automatic, aalisin ka sa listahan. Yes, dinide-activate. So, for activation ang gagawin. Okay. Ito naman po yung second question, ano? Panoorin po natin ito. So, Hindi po ako nakapagparehistro ngayon. Maaari pa rin po ba ako makahabol para makaboto ngayong eleksyon? Paano po ba ang proseso? Maraming salamat po. Hindi na po. Too late. Too late na. Kasi, kailan natapos yung voters registration, attorney? hindi ako specific sa pinaka-araw, pero June to September yun, kung hindi ako nagkakamali. Last September. year, okay Yes. po. So, doon ginawa lahat. And then, yung aming election registration board, nagko-convene kami ng DepEd, si election officer, tsaka si LCR, si Local Civil Registrar, para i-collate namin lahat ng nagrehistro, i-disqualify namin yung hindi, i-deny namin, o i-accept naman namin yung iba. After nun, tapos na yung sa registration because part yun ng preparation for 2019 election. Okay. So baka mag-open tayo may mga last week ng June or first week ng July, baka magkaroon na tayo ng continuing registration. Ano, yearly naman, ano, Panyero, no? Yes po. Okay, oo. So, kung hindi po nakaboto ngayon, partner, parehistro ka ngayon. parehistro para matiyak po natin nakasama na yung listahan natin. Alam mo, dyan sa registro partner, tiyaga lang talaga dahil ang haba ng pila eh, di ba? Yes, okay. Kaya pag open na ng COMELEC, parehistro na para sigurado. Oo, okay. So partner, meron tayo pong, attorney, ano? Meron may tayong gusto isang kang machine iha- ngayon oh, yan, isang machine na mo, Panyero. bago po na makikita natin this coming election, pero selected lang ba, attorney, yung Yes, mabibigyan nito? Ano po ba itong machine na ito? Itong machine na ito, tinatawag na VRVM. Okay? Voters Registration Verification Machine. Okay. So, itong machine na to, ginagamit lang siya para i-identify yung voter na siya ay rehistrado sa lugar na iyon. Kung mapapansin natin, sa COMELEC offices natin, tayo ay gumagamit na ng biometrics eh. Di ba, naririnig natin yung no bio, no boto. Yes, that's Ganun naman true. tayo ngayon, no bio, no boto. So ngayon, ito, gumagamit to ng biometrics. Ang purpose nito ay para i-eliminate na natin kasi tayo ay automated when it comes to counting, transmission, Yes. and printing ng reports. Pero hindi tayo automated pagdating sa verification ng voter. Kung ikaw ba'y botante rito o hindi. So, kasi. so sa mga susunod na eleksyon, kaya pilot testing pa lang, susubukan kung okay ang performance, kung dapat ba itong isama sa ating votation processes. Susunod na eleksyon, maaaring ito ay magkaroon ng full implementation para tatanggalin na yung list of voter na pinapaskill natin. Pwedeng wala na yun. Oo. Dahil pag-insert ng thumb mark, okay, or no, any fingerprint ng isang botante dito, dito yung part na yan, lalabas dito yung picture niya, yung pangalan niya, at kung saan siyang clustered precinct, kung anong presinto niya. So, itong mismong tablet na ito, ang magsasabi kung siya ay botante dun sa pinipilahan niya na presinto. Okay. Pag siya ay botante, automatically magkakaroon din ito ng parang may voter's receipt to eh. Okay. Ito yung printer niya. Maglalabas siya, and then pupunitin ulit, ipapakita kay chairman. Pagpakita kay chairman, titingnan pa rin ni chairman ngayong botohan na to sa EDCVL. Okay? Pero normally, bago ka makapunta kay chairman, dapat meron ka ng resibo. Since pilot pa lang tayo, kung wala ka dito, pwede mo pa rin namang i-check sa EDCVL. Ayan. Okay. Pilot pa lang naman. So, Anong mga areas, attorney, na meron na tong ganito? Say for instance, for Central Luzon. ipinilot natin to selected cities, parang 3 cities, Manila, NCR. Sa buong Nueva Ecija, lahat yun. Ilang bayan or sa Pangasinan, kung di ako nagkakamali. Yun ang kanyang i-implement. So kung makikita natin,
nandito yung total registered voter. Kunyari, Okay. 1,000 na registered voter, 1,000 nandyan. Lalabas. Oo. Opo. Tapos, nakasunod-sunod, remaining voters for verification. Habang nagbe-verify ka, nababawasan. Kasi, Ayan. ibig sabihin, unti-unti nang Oo. nagbe-verify ang mga botante. Dito niyan Okay. makikita. Okay. Galing. So, yon ang balak in the future. Kung i-attach na to sa VCM, para mas maikli yung oras, Process. pwede rin. So, Okay. hintayin natin yung resulta. Pero, it is not merely a pilot testing sa mga lugar na ito. Sa Central Luzon tayo, sa Nueva Ecija. Hindi siya merely pilot testing dahil meron siyang karampatang election offense for misuse or unuse Okay. nito, okay, maling paggamit. Okay. Meron na siyang election offense. Okay. So, hindi siya simpleng pilot testing lang. Kaya, seryoso ang pag-implement ng COMELEC na ito. So, inuulit ko sa ating mga manonood, tagapakinig, na hindi siya applicable sa lahat ng area sa provinces sa Pilipinas. Sobrang pili lang For this election. for this election. Okay. Okay. But you are eyeing for the next election, full implementation na nito. Yes, depende sa resulta. Oo. So, kapares dito sa atin, sa Pampanga, wala VRVM. Okay, for Pampanga. Okay. Attorney, for elections, for next election, halimbawa PWD, ano po, and because of accident, wala talaga siyang daliri. Wala ano? siyang fingers. Paano yung verification nito? Dun sa manual, pwedeng balikan ba ito? Opo, pwedeng i-verify sa ADCBL. Okay lang. Okay. Okay. So, meron pa rin pong backup just in Yes. case. Okay. So, Ayos. ito, may mga ibang instances lang tayo, Ay, okay. partner, Sige, na pwede sige, na partner. gusto nating itanong kay attorney. Example, attorney, habang nagkakas ng vote, ano yung ating botante, nahimatay, hindi natapos yung proseso ng pagboto. Ano yung immediate na gagawin ng COMELEC or even yung mga ating mga kasamahan doon sa electoral board? Okay. May nakahanda ba? Itong COMELEC natin, constantly nakikipagsangguni ito sa mga sa healthcare, particularly DOH. So, around dito sa mga presinto na to, premises ng botohan, meron tayong matatawag na healthcare provider para tulungan yung nahimatay, Yung namatay. na high blood dahil sa init. Yan, matutulungan naman siya. Okay, paano yung kanyang balota, attorney? Yung kanyang balota shall remain secret. So, ifo-fold lang natin. Okay. So, hintayin natin siya maging okay. O, Siya magsusubo doon sa Siya pa rin machine. dapat. siya dapat ang magsusubo. Okay, kung hindi na nakabalik, attorney, Siguro, tatanungin natin, hindi pwedeng isubo yung balota nang wala yung botante. okay. Okay. Hindi pwede. So, yun. parang hindi- Pwedeng under his or her direction, kasi hindi niya nakaya eh. Pero nakikita niya, alam niya. Pero yung Totally. hindi niya alam na isusubo yung balota, baka hindi pwede yun. Okay. Hindi, May mga instances din, attorney, yung mga tinatawag nilang hakot mula sa mga kandidato, kung Hakot, saan may mga naka-ready ng mga sasakyan. Ang botante po ba'y allowed na sumakay sa mga ganitong mga sasakyan ng mga kandidato para makapunta dun sa polling center? kung part siya ng pangangampanya, Bawal. bawal. Kasi kung nagsimula sa illegal, hindi mo na pwedeng gawin kahit Tama. na makikinabang ka. Tama. Diba? Pero kung provider lang naman ito, volunteer, pwede naman siguro. Pwede Wala naman. namang problema po. Lalo na kung galing sa COMELEC, ano? Opo. Pwede. Pero ako, wala yata aming... Wala kayong ganun, ano? Oo. So, ito naman po, attorney, kung sakaling magkaroon na ng aberya naman sa actual machine, may mga naka-ready ba tayong pang-backup dyan, ano? Like in the past elections, no, Oo, partner? nangyayari yan. Lahat hindi gumaan, parang isa lang ata yung gumana, doon lahat nilagay yung mga balota. Ano po yung ating parang plan A or plan B contingency. for this? Oo. So, plan. yung una po, meron tayong DESO technical support. Meron tayong taga-COMELEC doon na train namin particularly para dyan sa machine na yan. They are Okay. IT capable. So, ginawa natin silang experience talaga at alam nila. So, after doon, pag dumaan sa kanila tong VCM na to, hindi nila nagawa, meron pa kaming pinagsasabihan. Okay? Yung NTSC kung tawagin namin. Tuturuan ulit kami sa baba. Kung wala pa rin talaga at subject for replacement na ito, meron tayong contingency. Nasa office ng election officer, nasa COMELEC. Ayun. Pwede naman. Okay. Para i-deliver po at doon po Oo. yan. Okay. Oo. Hindi least. ko sure kung ngayon ilalagay sa office COMELEC or probinsya. Hindi ko lang sure. Pero meron tayo laging backup na VCM. Okay. Lagi yan. Also, the members of the electoral board, attorney, ito po, they are well-trained, Ilang beses po kayong nag-train sa kanila para matiyak that they can really administer and po. assist our voters this coming election. Pinondohan, ito po ay siyempre, kailangan ka magpondo sa human resource mo capital mo Ayun ang So, ano pinondohan itong mga teachers, nag-training ito ng ilang araw
nagkuha tayo ng mga speakers talaga natin na magagaling. Binigyan natin sila ng lahat ng materials na kailangan nila. Para masanay. Opo. As much as possible, ang kinuha natin ng mga teacher ay yung nagpa-election na experience. Experience na. Opo. At walang reklamo. Walang reklamo. Opo, kasi Actually, itong serbisyo nila iba talagang- nirereklamo po kasi yung iba, di ba, because of certain circumstances. Yes, ma'am, walang reklamo. Walang ganun. Tama Wala yan. pong mga nireklamo. Then, yun, kompleto. Until itong time na ito, like for example, kami dito sa San Fernando, meron kaming refresher. Lahat ng COMELEC field offices required na magkaroon ng refresher. Kumbaga, last minute tips. Yun ang kailangan gawin. Paano? Ano ka lang, refresh mo lang Parang sarili mo sa lahat, ready na. mabilisan. Para ready. Apo, parang ngayon dito sa atin sa Central Luzon, sabay-sabay kami eh. Although iba-ibang araw, pero between April 22 to May 3, ginagawa namin. So ngayon kami ongoing. So hanggang dulo, binibigyan natin sila ng additional skill. Okay. Ngayon naman, Panyero, yung allowance nila, magkano na ba ngayon? Hindi ako sobrang particular. May 6,000, may 4,000. Depende sa lugar. 8,000. Depende sa position. Okay. Parang all in all, kung baka magkamali akong figure sa akin, sige. Basta may bayad sila. At diyan po may pondo. Kasi in the past, parang na-delay yata, if I'm not mistaken. Ngayon po, sa pagkakaalam ko, hindi ma-delay dahil ready na. Ready na. Okay. For release na For after release na. election. Ano yung cash ba yan o Kumbaga, pag cheque? mag-election ngayon, itong auras na to, kaya namin Makukuha. silang pasahurin bukas. Cash yan, Panyero. Cash po. Yung cash card dati eh. Okay. Yung sa DBP, Okay. saan? Ngayon, cash po. Okay. Para Okay, di na so sila mahirapan. napakaganda nung ating discussion, no, Oo partner. nga, oo Ako talagang masasabi ko Oo, malaking talagang itulong ito sa enlightening akin talaga. for my voting na sa election sa May 13, ano. Pero pahabol lang, attorney, kasi sabi nila okay yun, nakapag-akas ako ng vote, okay yung process during the voting, ano. Pero pag transmittal na, paano ba yung proseso? Paano natin matitiyak? Kahit mabilisan lang po, Opo. ano. So pagkatapos mag-close ng 6 p.m., Ay, okay. okay lang. Yes. 6 p.m. pala, nakalimutan ko, hindi agad isasara. Okay. Hihintayin pa yung tawag. May lalabas si Paul Clerk, i-announce niya, kami ay magsasara na, baka mayroon mga botante dyan. So kung meron pa, pipila sila doon sa classroom. So i-entertain pa rin po natin yan. Apo, pero limited yan. Dahil na-numberan niya ng teachers, sisimulan nila sa dulo. Okay. Hindi sa simula. Kasi habang umaandar si Paul Clerk, Padami ng mahaba yan padami. eh. Simula sa dulo hanggang sa una, sa doorstep, then tatawagin yan. Yan, kung halimbawa, pang 25th sila, 25, tatlong beses din ang pangalan nila, wala sila. Wala na. Hindi na sila pwede Sorry na. Next Okay. election na lang daw. So pagkatapos ng 6 p.m., nag-close po. Okay. Magta-transmit yan sa Board of Canvassers. Okay. So, Gaano kabilis yun at paano natin matitiyak na Kailangan walang lapse doon, attorney? yes, ma'am. Kailangan pag-click, matransmit na. Matransmit na. Although marami tayong paraan para matransmit, marami tayong equipment, meron tayong yung parang nasa USB lang, isasaksak. Yun na. Ita-transfer. Kung ayaw, meron tayong malaking equipment, bigan kung tawagin, may isa pa, ikakabit naman, hahanap ka lang ng signal para matransmit. Okay. Kung talagang doon sa signal, doon sa lugar na yon, talagang remote, wala talagang signal kahit cellphone. Pwede niyang dalhin dito sa ating Board of Canvassers, i-manual uploading doon sa aming Chairman Sino po dapat. ang pwede magdala? Si chairman. si chairman, oo. Okay. Tatlo sila, mas maganda. Okay. Then, i-upload nila sa aming laptop. Or, Okay. pwede rin namin silang sabihan, dito may transmit, malakas signal dito sa atin, sa city. Okay. Pwede Sana rin. by 7 p.m. nakatransmit na sila. Lahat. Oo. 7 p.m. At within that day, yung mga local officials pwede na pong madeklara kung sino ang Opo, panalo. opo, opo. Okay. Proclaim na natin. Okay. Attorney, maraming salamat po Ayos. sa inyong Oo. oras. Any final message, Panyero? Yun po ulit, go out and vote. Piliin po natin ang tamang kandidato na dapat irepresenta tayo. Kasama na po ako. Kasama kaming taga-COMELEC. Irepresenta kami, tayo, sa itong sa pamahalaan natin at Okay. sa ating mga city, bayan-bayan. Wag po, maging vigilante po tayo. Ang COMELEC po, marami po kami, pero hindi kami sapat para bantayan lahat ng tao. Maging vigilante tayo, magsabi tayo sa COMELEC, sa teacher, kung may vote buying, kung may nangangampanya pa, kung may illegal na nangyayari patungkol po sa eleksyon. Hindi po tayo kompleto sa CCTV, pero hayaan natin na bawat isa sa atin magsilbing CCTV. Okay. Okay. Galing. Mga bawal po pala, okay? Yung mga bawal natin ay bawal. Kailangan po
gamitin nyo lang, simula po sa pagpasok, opo, kailangan orderly behavior kayo. Huwag makipag-usap kung kanino, sa teacher lang. Okay? Yung balota po, pag binigay, inuulit ko lang po, huwag sulatan ng kung ano-ano. I-shade lang po siya fully. Huwag po tayong makipagkwentuhan kay watcher o sa kasama natin na boboto. Huwag po nating picturean, huwag tayong magvi-video. Okay po? Huwag nating babanggitin kung sino mga binoto natin. Simple lang po, pagkaboto, if-feed tayo sa VCM, huwag ilalabas yung resibo na ibibigay, yung VVPAT, ibabalik po iyon. Ang tanging dadalhin lang po natin palabas ay ang alaala natin na tayo ay nakaboto. Yun lang po. Galing, ang galing. At yung pag-inom ng alak po, iwasan natin sa May 12. Bawal po. Bawal na po yan. Bawal na po. Liquor ban. Ako, liquor ban muna tayo. Sa mga gustong humingi ng exemption, open ang COMELEC offices. Okay. Ang kampanya po natin hanggang May 11, May 12, bawal na. Pahinga po muna tayo. Lalo na sa May 13, bawal. Okay Okay. po. So, Okay. pakitake note na lang po Maraming yan. salamat. At lahat Maraming po salamat. tayo ay magboto po para sa kinabukasan po ng ating bayan. Bumoto po tayo. Okay, thank you. Thank Okay you, po. Attorney Leilan Pañero. Mabuhay ka. Okay. Salamat po ng marami sa mga impormasyon na ating tututukan at tuluyan po nating hihimayin dito po sa ating programa. Hanggang sa muli po nating pagsasama-sama, kami po ang inyong lingkod. Ako po si Aizelyn David Manzon. At ako naman po, si Attorney Butch Hamon, at ito po ang Public Demand. Magandang araw po.